Good morning mga kapasal! Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta na kayo? Sana okay po tayong lahat. And kung makikita nyo, meron ako ditong pa-background para hindi manakit ang mga mata nyo sa mukha ko. Dahil medyo mahaba-habang usapan ito. Ayun, so today, sobrang excited ako because I know this video will help those people, those Filipinos na nagbabalak pong pumunta dito sa Canada as a tourist. So last year, I uploaded a video of me traveling from the Philippines going to Canada as a tourist, and I received so much support. I received multiple questions and comments on my YouTube channel and on my Facebook page, and I answered some. Sorry po kung hindi ko po na-replyin lahat dahil medyo madami. And meron po mga tanong doon na pare-pareha. So I decided to upload another video so I can talk to them in details. Yung mga questions niyo po. But disclaimer lang guys, before we continue, so hindi po ako immigration consultant, hindi din po ako travel agent. So all the information that I will share is purely based on my experience. Ayun, personal experience lang po yung share natin. So, without further ado, let's get started. So, ang una po, ang isa sa pinakamaraming tanong is about sa visa processing time. Yung visa ko guys is 2019 ko nakuha, kasabay nung sa nanay ko. Back then, yung yung processing time is 3 weeks lang. In 3 weeks nakuha na namin yung visa. And when I checked the Canada.ca, by the way guys, yun yung kailangan nyong i-check for the updated requirements na kailangan nyo. Lahat ng requirements makikita nyo po doon, napaka-helpful nung page. It will give you list of questions to know kung ano ba yung mga kailangan yung dalhin papunta dito. So the processing time, nung chinek ko po siya sa website, last night is 51 days. So it depends sa submission nyo po ng inyong mga requirements and the mga documents nyo. So it is really depending. I think nagkaroon sila ng a bit of delay, lalo na nung kasagsagan ng pandemic. But it is different from our case kasi nung time na yun, 2019, wala pang pandemic, kaya medyo mabilis, 3 weeks. So, ayun. Alright, so second question is, how much show money do I need to apply for a visa? This is a very tricky question guys, because when you are applying for the visit visa, they will also ask you for the proof of properties and assets, and I think na-accumulate yon. So depende yon sa mga proof ng assets and properties na ipapakita nyo. But so wala kasing nakalagay talaga sa website kung ano yung specific na show money na kailangan nyo. Basta I think kailangan lang nilang mapatunayan na you have enough properties na mababalikan sa Pilipinas to make sure na hindi ka mag-illegal stay dito sa Canada, and to make sure na you have enough money to support your travel. And based on research, I think the safest amount para ma-approve yung visa mo is 300 to 500,000 if you're alone, but it does not guarantee. I think the higher your show money is, the higher the chance that you will be granted the visa. And of course, pag laki ng show money nyo and paglaki ng pagdami ng documents na nasubmit nyo regarding your properties and assets, mas mataas yung chance na mabigyan kayo ng multiple entry visa. Ayun. So, it is best pa rin po if you will do your own research and magtanong-tanong po kayo dun sa iba kasi sa experience namin, kami po kasi dalawa, ako tsaka yung nanay ko. So, nag-prepare kami ng 1 million to make sure na ma-approve po kami. Ayun. So, third question, requirements for traveling to Canada. Ito po yung mga requirements na prepare ko nung pagpunta ko dito sa Canada, and I believe na ito pa rin yung requirements ngayon. So, number 1 na rin po yung visa. Number 2 is ArriveCan app. Number 3 is negative swab test result. Number 4 is proof of vaccination.
Number 5, if you're coming from the Philippines, you need a travel insurance with COVID coverage. And of course, importante din po ang return ticket. So number 1, visa. Of course, hindi ka makakapasok dito na walang visa. Number 2, ArriveCan app. Ang ArriveCan app po, before 48 hours prior flight nyo pa siya ma-fill up. Pero ngayon, 72 hours pwede nyo na po siyang i-fill up. Sa ArriveCan app po, requirement siya dito sa Canada kasi ito yung parang pinaka-application na i-upload nyo doon yung mga requirements para hindi na sila dito sa airport hihingi sa inyo ng mga requirements, which is very convenient. So you will be asked to upload your passport, your proof of vaccination. You will also be asked about the reason you are coming to Canada and your flight details. So yun. Once na masagutan nyo na yung lahat, bibigay siya sa inyo ng receipt. And bago pa lang kayo umalis ng Pilipinas, sa airport pa lang sa Pilipinas, hihingin na sa inyo yung receipt ng ArriveCan app. So ipapakita nyo lang naman siya sa mobile phone nyo na meron na kayong, kumbaga, parang reference number na nasagutan nyo na siya. So pagdating nyo dito sa Canada, yun din ang hihingi nila, yung receipt ng inyong ArriveCan app. What are the vaccinations na ina-accept po dito sa Canada? So ang mga vaccine po na ina-accept dito sa Canada is AstraZeneca, Covaxin, Johnson & Johnson, Moderna, Pfizer, Sinopharm, and Sinovac. And for you to be considered na fully vaccinated, you need to have 2 shots of vaccine, and yung second dose po or yung last shot po, it needs to be at least 14 days. So dapat nakalagpas na yung 14 days or dapat hindi mas maigsi sa 14 days Ayun po. So another one is you also need a travel insurance. Travel insurance po, kumuha ako sa Prudential Guarantee, and it depends sa inyong duration ng stay. Yung sa akin po ay almost 6 months of stay. Nagbayad po ako ng 6,000 or 7,600. And maraming nagsabi sa akin na they tried to contact Prudential Guarantee sa email but hindi nagre-reply. Ako po yung ginawa ko, tumawag ako sa customer service hotline nila, and then merong agent na nag-assist sa akin. Ayun. So, nag-transaction na lang kami online, and then nabigyan ako nung policy information ko. Ayun. Oh, by the way pala guys, ito papag-usapan natin itong proof of vaccination pala. Ayan. Yung sa proof of vaccination po, pwede yung card natin sa Pilipinas. Ako po, kumuha ako ng passport na kinuha ko po sa Bureau of Quarantine. Pero pwede din yung mga card natin. Make sure lang na it is in English or French. Kasi pagka po naka-Filipino siya, kailangan nyo pa siyang ipa-translate. Ayun. Yun, yung swab test result pala. Syempre, yun ang pinaka-importante. Nung nagpunta ako dito guys, 72 hours prior to your flight, yung parang pinakamatagal na allowed nila. So, pero I think it is better if you will make it 42 or 48 hours before your flight, kasi may mga times na nadidelay yung flight, and it is very crucial kasi someone I know na na-delayed yung flight niya, and naka 72 hours siya before yung kanyang swab test is 72 hours or 3 days before the flight. And dahil lumagpas na siya doon sa time frame, kailangan niya ulit magpa-swab. So, it is better na at least 48 hours before your flight nyo ipapagawa yung inyong swab test. Ayun. So, of course, negative swab test result, very important. And ang ating return ticket. May mga nagtatanong sa akin guys kung kailangan ba nila ng return ticket. Pwede kayo magpumunta dito sa Canada ng walang return ticket, pero mas mataas yung chance na magdududa sa inyo yung immigration. Mas maraming tanong yung immigration. Yung return ticket is para siyang guarantee na uuwi kayo ng Pilipinas. Kasi kaya yung mga immigration maraming tanong is because gusto nilang malaman na uuwi talaga kayo ng Pilipinas. Hindi kayo mag-overstay and hindi kayo mag-illegal parang working dito sa Canada. So it is best na magkaroon po kayo ng return ticket, kasi pag wala kayong return ticket, magdududa sila na wala kang balak bumalik ng Pilipinas. Ayun. And kung wala ka naman talagang balak, mag-return ticket ka na, di ba? Ayun. Ang maraming tanong po sa akin sa aking YouTube channel and sa aking Facebook page is yung mga questions
ng immigration. Nung first time ko pong pumunta dito, back 2019, napakaraming tanong. Since, syempre, first time mong pupunta ng Canada, napakarami nilang tanong. And, yun talaga nakakakaba. Pero yung second time ko na po, last year, 2021, wala na silang masyadong tanong. So, bibigyan ko po kayo ng list ng questions na tinanong sa akin. Noong 2019, nung first visit ko, ito po yung mga tinanong sa akin ng immigration. Why are you visiting Canada? Who are you visiting? And itatanong po kung is she a citizen or PR? And then, what are your plans during your stay? How much cash did you bring? And when are you coming back to the Philippines? Ito po yung mga tanong na to, guys. I think okay lang siya basta ma-prove nyo sa immigration officer na wala kang balak magtrabaho dito. Wala kang balak mag-overstay dito. Tapos, ito pa pala, yung isa pang tanong is, tinanong sa akin ng immigration, do you have dried meat? Do you have dried fish? Or do you have chicharon? Alam nila yung mga ganun. And hindi ko alam na bawal pala yun. All I know is pwede magdala ng mga ganun. So sinabi ko, I have butcheron, I have chicharon. May dala talaga ako kasi favorite ko yan. Ayun. So ayun, pina-unpack pa nila yung bagahe ko para hanapin yung chicharon kasi bawal talaga. Pero hindi namin nakita dahil ang dami naming bagahe, 4, and hindi ko makita. So ang sabi sa akin ng immigration officer is, you know what, never mind kasi nakita nilang hagardos ng lola mo, kinalkal ko na yung mga bagahe, hindi ko makita at pawis-pawisan na ako. So sabi nila sa akin, you know what, never mind, just remember next time you are not allowed to bring those kind of stuff. So ayun po, isa pa rin yun sa maraming tanong kung pwede ba daw magdala. So based on my experience po, pag nalaman nila na may dala kang ganyan, ay sorry. Ayun. So, sa second visit ko po, ito na lang yung tinanong sa akin. Are you vaccinated? Hihingi nila yung proof ng iyong vaccination and yung swab test result. And ang tinanong nila sa akin is, are you aware that you cannot stay here for more than 6 months? And then I said yes, and tapos na. Yun. So, siguro kasi nakita na nila na nakapag-stay ka na dito and umuwi ka naman ng Pilipinas. So, ayun. So, regarding po, again, sa luggage, meron silang sariling guidelines, guys, when it comes to meat, fish, in any form. Kung dried man or canned. And yung mga chicharon, yung mga butcheron, yung mga chicken skin. Pag nalaman nila na meron kang ganyan sa bag mo, sa experience ko ha, papatanggal talaga nila yan. And pwede, yung iba kasi gustong sumubok na, ay, paminsan naman hindi chine-check ng immigration. Nung second na travel ko, guys, pupunta dito, hindi nila sinabi sa akin na bubuksan nila yung bagahe ko. Pero binuksan nila. But the good thing is, nag-leave naman sila ng letter. Nakalagay doon na, we inspected your luggage but we did not remove anything. Kasi siguro wala naman sila nakitang kadududula. So, ayun. Hindi nila palagi sinasabi na i-check nila yung bagahe nyo, but they might check your luggage. Ayun. So, ito lang po yung mga list na natandaan ko. Hopefully, nakatulong po sa inyo. And if you have more questions and if you have more clarifications, just leave a comment or message me on my Facebook page and I'll be happy to help. Thank you! Bye!